Hingga naman tabi ang kikiyo. Pamamasa iba't iba'y pabalita hanggang sa Mateo. Ligaya ikaw, Panginoon. Potong kakalingan ng ikaw ang tiway ay makamal. Aning sa mga kertomen, lublokyan iman ng trono. Ibo na aramama ating sa ng tao ang ilugayado, balita tiwanya na lang, kanina kong tao, at yung mga makalangaling pastulo mayaring lupa, kanina kong at sinaling ay ang sumigay ng manan. Kung tayo kini kayong imanwanan ng ipato, kung tayo kinilagyan, ang isa niya para kayo, iba't po ang ipagal ng iyato. Ngunit kailangan po kayo kanan ito po. Maawa po kayo man na po. Meto po kayo ang tingkat ni po kaling ibay-balik. Lubas po ang kayo malanan niyo po. Masakit po at nanginak niyo po. Makasukol po at bilisigay po. Ipakita ka kanina, ikaw ang kalinan. Tapi ng tinugigit ka ng gagawin at pepakanan ka o mawa at pepinuman ka. Kailangan ka naigit, may kumadayon, ikaw ka ibibalik-balik o luwas sa pepakanan ka. Tapi ng naigit, masakit o makasukol na kailangan ka. Nang makibat inari ka na, ikatutuwa sa neto kay Kriyo. Nung kapilanman, debatan may tiki neto ay kinakalupi, kaya ipakatagpo, nakakaliw debatan. Pero sa niya kayo ang sumikanin ng dami ng kaili. Dumayo kayo panako yung isang ng isang pa. Munta kayo ikapin na lang ang mga sabihin para kayo kandiyan o at hindi mo panala. Muli ka na po kayo pepakanan. Mawag po kayo perminuhan. Neto kung kayuan kayo tingkap ka rin ibalik-balik. Masakit po kayo kanina. Lubas po kayo kanina. Makasugong po kayo po kanina. Kanina po po tula kayo tapi na di mong ikin ka ng palupan o mawag, meron magayuhan, lubas, masakit at makasugong, hindi yan ka ng sinukan. Iba't si kami, iba't sa silid-silid kapilang man, pikitan ni sinukan, iba't mo tayo yung pinakadulong dili, ako ibigay mo ng saan. Definitely, Mikapin na kinalaman ng kapurusan, dapat ikaw ang makulitan. Minintala, kipi, talakata. Imay ang balita, pinakaligtas. Inepon niyo ang palolo. Pagkakisa na ako ni Kristo ang ganda ng grupo. Itagay ang mga susitiyay na yung first thing, itagdala na ako kapabalang paglipod na, di tawag ko pagbalang mabuti, di mahumanig ako Christ in kay hawak na ako. At iba ko'y ganagdala, tawag ko pulunod sa Diyos. So, meron ko magpatuloy kanina, yung celebration na ko ni Christ in, meron yung mawala ng celebration, hindi ko makakakit. Kasi po yung ngayon na ng tao, kung bayan nila kasi sa lupa ni Kristo, ang tingkay na tayo. At meron po ka rin pagkakapag-organisasyon ng parokya o Kinugong Pilipinas. Yan pinagpinanaw sa nakapat sa seat of prayer ng apostolado na ni Pagdahin. Ika po makaway ka po labos ang kong kulit kong ubi o violet kong pagka. Atin po lalaki ka rin ang kong parokya. Iibiyo ko sa ito na. Nego po kayo apostolate, yan ito ang mag-report na po kay national. Nung pilang na po kayo ang katolik mong pala, ay ito, tempo, inilis na po ni Christ in ibibalik. Nego po kayo report kita. Balo po nakita dapat, at least once a month, at ito pong pamilya ay ito ni Christ in ibibalik. At ay takong enrollment nila, nung aking pong hindi matong
itang altar na po, di makalimutan. Itang imahin po Jesus, ang makaluflog at di hari, di kayo po. So, ikaw po ang memory kakam. At iba, hindi rin po din yung review ba? Either ka po itang birthday ni kakam, o birthday ni iba, or itang alpokinas ng lapo, magdanita, elekwa ka. So, malamang mag-review ka po yun na Jesus siyempre mag-ari kini pamilyang ini. At kaya po palalangin ang puling Kristong hari, mamasa ng puling hari, at ipumapila ng mga puling palalangin ng Kristo kay kaming hari, ikasanay kaming pamuntok, di kay kaming pipalagay. Talbang po request, Kristo kay kaming hari, ikasanay parating pamalik, ting puso, ting bayan ng pamagneto ng kita. Special prayer na po dito, puling enthronement. So, naman po pamalugan na ito. Ilan po hindi na napansin mo. So, muna na po, pamuntok ng pamilya. Ikay pong tatang, ewali po ikay po mayawos, head of the family. Buntok ng pamilya. At ibuntok na po ng pamilya, taluman na kami ng Jesus, ngayon mo na ang pamamasa, nito mo kumain ang pastul, lapos na tarihan. At kung ito po yung pamuntok, so dapat po, ating mong integridad. Kasi kung may nawag ka mong respeto, kagalangan kay anak mo, dapat ating mong integridad, hindi lang sabihan. Nung ano ko'y kampihan sa salita turo, yan po papakitigan. Kanyang gamitan po naman, di anak mo po balo ka seryoso, at tuturuin sa iyo, huling nakakita po ipamitigan. Ika po yung meron po mamunto, na dapat mo po talingin ang mo, inusto na. So, nung Jesus request tayo, yan po maging pamuntok ng pamilya natin, dapat ito yung criteria ng kautusan. Ito wala tayo yung kabuli na gawin kabuli ng tao. At kanina, dito kung ikinala ng tao na sa ilang pagkatama ng pamilyo, may pagkikayaw siyang tao. Intay ang kami kapag tao malinili papunta ng Jesus. Sana, ita mong sabla, ipapanahin tao, ipapastor tao, papunta rin ganyan na ipagawa. Ita mong hindi kayo sa kinatao is makipamastol tayo ng Jesus. Mipamastol tayo. Di may pastol, kulingan ko po, pilingan madala, di kaya tao. Alay mo rin mo wala, alay mo rin malibigin. At sana, di ngayon na ng tatap, makanyang rin bigatan ng tatibig. May umat kayo anak ka, alam maliligalan. Ngunit, dito mo lang tinggal ng turo ka ng Jesus. Talaga po pananangin, inong kay kaming hari, ikasama ng pamalit, puso ni Balatero at meron kay kami. Hindi naman sa dyan, maging pa tayo ng puso ng Jesus, imay o pastor. Ang magkasabay, sasawag at mamantari, kaling kapatid ng mahilahan ng pagkakali. Magpansin na niyo kung pasibay, dahil ang panalangin tama kay Cruzada, kaya kung bahagi ng prayers of the people, ang maibasa na po rin komenti ko yung prayer after communion, we're asking the Lord na sana yung puso tamo, maging kalupanin yung puso na. Diyan sa hindi na po ay kapatid ng pakatad. Bakit? Nananingin mo dito. Hindi mo kapatid ng pakatad, kausa na lang Jesus pakatad. Itatanong pa na ng ibanalawang anamo kay kapatid, di ko rin kaputol. Kaputol, kakain na ng sustain. Kung ikatay mo kung sustain, karapatan mo po, ikapatalang po rin ka. Kalupay mo hindi mo may mahima. Iwali mo minsan po, di ka mahima, kaninakit ka na, ako rin ka. Amo nga na, kasalanan mo nga na, ingin mo kayo mo pagde-pagde pa ang dalawin ay anak mo. O bakit naman po na? Kasi po nga na, ikaw mong talong konsumo na, o ako pupukul kami ng payo, daragdagan mo rin kayo.
sa tinawari. At security-wise, okay na lang po. Pero ito kung tadwa kong suma kalabos niyo. Ang gaya ko kong grade 6, uli talaga po ako at ito ito. At isakit na kumana, ang puro na uli na ito. Di kapatid na po, adwa ay wala ko ba, kaya po ang uli. At inasama na po, nakipag-hindi ako. At inanak ko yung among kaputin makante. Gini ko kasarap po, nagdadagduhin kaya. So, hindi ko nga, hindi ko puso makalita. Hindi ko bubulat. Kaya po ang mas iso bilang aking mangailangan talaga at mangailangan niya. Nengkay ko, wala na ako, nalapitan eh. Nakatupulat ka rin kapatid, hindi ko rin kayo. Wali, wala po eh, kami ibago. Kaya ibago mo, tayo rin ang atam. O na, itang pala kailangan ng lalagpanan ng tayo rin ang atam. Yung muna pala din kayo kapatid. Kapugi pa kami. Kapugi pa ito. Kung ibago din ang makailangan niya, kawaan pa. Wali ko pa lang matutulog ka rin na piling-piling ka, uli naman ako magkasakit ka. Tapos ko pala mamas, kasi nakawan, bago ko na yung makakapag talaga. Kaya na uli ka sa ako, huwag yung nakatuto. Ay, nakakaitin naman ako, makadami ako mga spidalya. Nagising mo na lang para naman ka. Ay, matis. Mawalay sa akin. Kaya rin yung luto. Ang galing yung pasok. So, Diyos po, ng puso para kita. At ika, iyan mo kung pwede ng Jesus pag-iusan ko. Nasanay ako na hintay ko kapag ng Panginoon, ika naman ang ating ng Yeso. Ikaw pinasa ng compassion. Kami pinagkat ko. May bigari ka puso pinagduran ka ng Yeso. At Yesus po, ay nasiguro po, ay power ng nalilaka mo. Tuwing-tuwing ba, kaya po nalatawag tuwing kayo. Tuwing itang disposition na ito, itang decision na ito, yan po maglalakit ka, mamilas ka, inalalapit din. And nasiguro po, binigay ka ng kanina ng konsensya, ay sopan niya, mahalo mo siya. Tuwing bago po ng Jesus, yan po susopan mo, o kami din po sila. Walang pagkakaroon ng Jesus, lumubya, yung puso mo, mapalaya ang hindi mo. Ay nasiguro ko, liga-liga ka ako. Mapagkakala mo yung na ang mga niya, ligis na yung kakatawanan mo. At talagang makibat ka, hindi makakailangan ka, hindi ka makakailangan. Biglang tayo pinipagigit. Jesus po, alaya mo si Ricleto kay Katao. Alaya siya po. Binantag niya mo yung kayo na. Binigyan ko yung dalang kayo ito, higela na kay Katao. Ulihan ko, alaya mo siya po. Bila na lang ang isip kayo, yung kaya ng Diyos kay Katao, iba na lang ang sulat. Ngayon, ang sulat mo kay Katao, kung napili ka. Di kapag Katao mo pakakalulog, kapag nagkatay ng Jesus. Ano ba yung mga kasalanan? Either, ipagkalit kay Katao mo, ilalawag ng kahalusan, o ilalawag ng biyay. It is our choice. Ikaw ang pumili. Ano ba yung pumili? Yan ang pumili ka rin. Ikaw ang pumili, ikaw ang bumulis kung may isang